So ito na yon mga choy. Dumating na yung order ko sa Shopee. Salamat Shopee. So ayan, lumipat na lang ako dito sa loob kasi against the light doon sa labas. Ito yung helmet natin mga choy, Sick Windstorm modular version 2. So ito yung ginawa nating DIY noon. Kung gusto nyo gumawa ng ganito, panoorin nyo lang yung video ko. So ayan, walang order natin mga choy. Ito yung lens nya, in-order ko sa Shopee. Binuksan ko na siya kanina pero di ko pa siya nakita ng buo. Tingnan ko kung kasya ba to dito sa ating helmet. Pero nakita ko sa mga review niya, meron kasi ako nakitang ganitong helmet, Sick version 2 din, na doon siya bumili sa store na pinagbilhan ko, kaya order na rin ako. Sana kasya lang to para meron na tayong black lens. Ayan, made in China. So actually hindi po talaga to pang Sick mga choy. Nagtanong ako sa seller kung kasya ba to sa Sick. Sabi niya fit for ano daw. Yan yung nasa screen. Yan yung sabi niya. Pero nakita ko kasi sa review na merong isang nag-comment doon na ganito yung helmet niya. Kasya naman. So order na lang ako. So nabili ko pala ito sa lagang 322 mga choy. So free shipping na to. Ayan, mura lang. Meron naman talagang mabibili Sick talaga, yung may pangalan talaga dito na Sick. So medyo may kamahalan lang yun, 600. Kaya naman, pero syempre nagbabudget tayo. Dito na lang tayo sa mura. Meron pala akong sticker dito. Ito nabili ko sa lagang 150. Reflectorize yung mga choy. So ilalagay natin to dito mamaya. Ito nabili ko to sa online. Meron din sa Shopee mga choy. Meron din binta nito. Pero ewan ko kung reflectorize ba yan. Pero mukhang reflectorize naman. Meron namang reflectorize. So maghanap lang kayo sa Shopee mga choy. So pagdating dito sa ating helmet mga choy, magna 9 months na tong helmet natin. Paka good niya gamitin. So ayan, ipupush lang natin to pababa mga choy ito. Push lang natin pababa. So kailangan naka-open to kasi hindi naman natin to mahawakan dito kapag nakasara to ang ating visor. So push natin pababa. Yun. Tapos hilain natin pababa. So ganun lang mga choy, napaka basic. So sa kabila naman, so yun lang, napakadali tanggalin. So tingnan natin kung magkapareho lang ba sila ng size mga choy. Pagdating dito sa lock nya, ayan, pareho lang talaga sila ng lock mga choy. Ayan. So ayos kasi pareho lang sila ng lock. Makakabit din natin to, yung laki nya. So pareho lang din ang laki mga choy. Ayan, pareho lang din, pati yung size nya dito. Swak talaga mga choy. Ano natin patagalin, kabit na natin. Excited na ako na makita tong helmet natin na naka black visor. So pagkabit mga choy, ganun lang. Iuna natin tong sa taas ito, pasok natin to una dito. Ganun, tapos lain natin to pababa. So ayun, bitaw. So ayun, nakalock na. Pasok natin, ayun, hila pababa. So ayun, nakalock na. Lock na ba? So try natin. So ayun mga choy, napakaswak. Tanggalin natin to. Yun, paangas. So yun na siya mga choy. So kabit muna natin tong mga sticker nya para mas maangas tingnan.
So yun siya mga choy. So napakaayos mga choy. About sa ano niya, kung madilim ba. Ayan. So hindi naman siya ganong kadilim mga choy. Smoke lens lang ito mga choy. Pero parang na rin siyang black lens tingnan kapag sinara natin. Parang total black na talaga siya. So sa mga nagtatanong dyan kung maliwanag pa rin ba, syempre naka smoke lens na tayo. Hindi na rin siya ganun kaliwanag sa clear lens mga choy. Pero super maganda naman yung quality niya. Hindi naman gumaganon yung mga ano ba tawag yan? Yung nagka-curve yung mga yung paligid kapag sinara natin. Ayan. Maganda naman siya mga choy. Clean naman yung lens niya. Hindi naman pangit yung makikita natin kapag sinara natin. So napaka-good nito mga choy. 322 pesos, napakaayos na plus sticker 160. So ayan mga choy, camera na lang yung kulang natin dito, yung action cam para dito. Yun na lang yung kulang natin para makapag-motovlog na tayo. So Dragon Touch, SG cam, galaw-galaw naman kayo dyan. For the views. So ayan nga mga choy, shoutout muna tayo. Shoutout kay Edward James Gilasio, shoutout din kay Sharina Tabingi. Shoutout kay Mark Mahidlawon from Bugo City. Shoutout din kay Allen Mark N. Shoutout kay Rainier Sumalbag, Nueva Ecija, Bobwerkz. Shoutout siyang lahat mga choy. Shoutout din kay Brent Bautista. Shoutout kay RMG B Planter. Shoutout din kay Franklin Tagmuli. Shoutout kay Terence Bernal. Shoutout kay Gerald Colegado from Coronadal City. Shoutout din kay Paul Angelo Navale. Shoutout kay Abraham Dano. Shoutout din kay Brian Gomez. So ayun mga choice, sa mga bago pa lang dyan, huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel at i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. SG Cam at Dragon Touch, baka naman! Peace!